dati man. Isip pa rin. Minsan ay puso pala sa kumainimit saan may kanto salis mahilig, salis mahilig. At ang hartas kay gailit, sana na pito. Ikmaili asag lupas balik para punta. Out langit, may maray ka sa dola, yako pupunta sa grid. Horizons ka may patidrong tayo, iklub straight na realize. Salute pa rin out, just the yellow matis straight. Foga o sa ano may pamili, salay prutikin kahit ay suway pa may pasa apa darat. Ano story kita tawa ka pa makukulang kita bukalan sa halay itang flow. Katat sa susuwak na nagdukot sa pinama sumapalat sa pinuwi na anaman. Unas ka sa ratyo lahat magugulala na sa akmak. Si ito ang may dakaraw si Pilamon si Paita. Ano kita mo sa kay paradi may pwede pinita. Kan ba yung garantong kasi ako mo ka. Word of the day kay kukul pa pandiman ka sa kiri sa donkey pari mouse. Ay man yung kita mo sa pwede mo sa biyas tama ko mga pinagkiri. May pwede na pa ni maatin tikistaratan sa pati tululuan tinipati kituliyos payaan. May pwede na pa ni maatin tikistaratan sa pati tululuan tinipati kituliyos payaan. Ikaw na noise ko kalos umagon tatik. May tani ti sa bigit ang nagbayo suwakalag. May tubig sa maas na lihiti umakag. Yes na big matikari may tani yalapay. May pwede na may siyara kumilayda. Itikay may pinagkab itong kusok na. O may besa sa pagkrek. O may besa siya tamak. O may besa sa parong subat. Yako ukot po sa iswalan. O ipakan big na mabas pa yung suwa. Ikin man sunog kuslap. Ikin panok bikaruslap. Ikin pamil sa buot para maharbadan sa pula. Tuway ikakagruan rang pamilya sa kiswas. May mata sa kasi. Ani live sa kanat baksong ni berikin ni krak. Berarti puta mo ni palit. Asa ko yung biki mo di bangit. Kaya katyo taray mo diskalo. Ikislan ikikali. May parin as kulit. May hati pa rin sa kasta. Hati ng kaklo. Kakasi kagazin. Walay ka na kat. Patigit na sin. Milas niya. Basun pa na line. Abalas na nat. Walay na take na yan. Sana rap yung rap. Mito siya. Sa alyan matunit. Kanya. Sa alyan matunit. Basta na. Ay kawa yung sin. Baka na. Ay kawa yung sin. Parang gaway diglit. Ang anyo kanyas klamin suwakir. And zaray nyo. Ay yung iwan ka. Isa ang sparasi. Matinasi. Maswakir is litated. May positive. Weekend mo itong nisi. Apar ko baydan. Iberot na subo. Sublay. Evan kerbalaydan. Pagpasok yung siya. Started magsuyo. Gabagda. Asya ka po. Bazit. Bakarap ka na katipyo. Ang biyansa. Black light is versus ko. Basta rita ni drugs. Yung ikta ba ka dun na tipi. Mahamay kaslat. Tana man expert. Ipay na pa na maarte. Tikistaratan ka pati. Verus waluat. Tinipatikit. Liwas ba yahat. May pay na pa na maarte. Tikistaratan ka pati. Verus waluat. Tinipatikit. Liwas ba yahat. Ikanan the wise po kalos. O makruan the kite.